awo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon nini sa Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 34 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports Afternoon Edition. Subong nga adlaw sang Lunes, petsa 10 sa bulan sang Oktubre sining nga tuig 2022. Kag para sa aton nga Christmas countdown, There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. mayara na lamang kita sang 76 days to go before Christmas. Kag sining hapon inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Kamusta ang inyong Lunes mga kabombo? Masako-sako no ang dalanon diri sa syudad sa Bacolod. Kaya kadamo nga daan sang opening subong nga adlaw no petsa 10 sa bulan sa Oktubre, second week sa Mascara Festival. Ti iba naton nga mga kabombo no, probably yara sa may Public Plaza, Bacolod Public Plaza. May iba naman nga yara sa New Government Center, may yara man sa Mega World. Apang kalabanan for sure yara gid sa may Panaad Park and Stadium. Kaya sinigil lang mga hapon, no, ginbuksan na ang panaad sa maskara, no? Kung sa diin ginpreparahan sa mga local government units ang pagpatahom sang ilang mga booths, no, sang ilang mga designated areas, kung may ginprepare man sila nga mga produkto, no, nga mga ano bala mga brand bala no, mga products nga sa nga isa man ka local government units. So magluwas nga daan no sa Mascara Festival, duha man nga daan ka tuig nga nadula bala ang Panaad Festival. And bangod sa collaboration man no sa provincial kag city government, ini ang magabalik sumugod subong adlaw tubtob ini sa Oktubre 16. So aton karon checkero no ang sitwasyon sa Panaad Park and Stadium live dito no kaya Bombo Cherry Grace Santillan. Sa iban pa naton nga balita lokal, nagatubangay na no kag nagreconcile ang biker to bala nga nagpainom no kag ang isa man ka biker nga miyembro sa LGBTQ sa tubig nga halin sa Turugban sang Carabao kadungan no sa Mascara Balikyuhom XC race to sa tinalikdan nga Oktubre 2. May settlement na sa tunga sandaya Kylie Nicole Monticado, amo ni siya ang ginpainom no kaga ni Rolly Ray Alejo, amo ni siya ang nagpainom sa tubig nga nagikan sa Turugban sang Carabao matapos no nga nagpangayo sa pasaylo si Alejo. So personally nagapangayo sa pasaylo ining si Rolly Ray Alejo kaya Kylie Nicole Monticado sang sila ang nagistoryahanay kay ina dito sa may barangay hall sa Vista Alegre. Last week nga daan, grabe no, ang bash sa iya sa social media. Everywhere, gid yan no, mag-search ka sa pangalan. Makitaan mo gid ang mga reactions, puro angry. Wala ginakondon, wala ginatolerate ang amo sini nga ginhimo sang nasambit nga bata, kay hindi gid man dapat. Di kapinisa naman ka si Mana no, I believe that he has learned his lesson naman mga kabombo no, the hard way gid niya na learn ang iyang lesson. Akabay pa nga nagserbe na ining leksyon no sa iya kag sa mga pamatanon man, especially sa mga Gen Z, sa mga Generation Z no, mga millennials kag sa tanan no, ang sadya-sadya ang tripping ibutang sa lugar. Hopefully no, he has learned his lesson gid, nagreconcile na sila, nagkapatawaran na. Untatan na no, hatagan sa tsansa ang bata nga makabinagbinag kag matadlong man ang iya nga mga future actions bala kay syempre kita at some point sa ato nga kabuhi may mga immature man ta nga mga butang no for sure nga nahimo. Dugay-dugay no, aton man pagkuhaon sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan ang tuhoy sa malapit 5 million pesos nga balor sang illegal nga droga nga nakumpiskar sang City Drug Enforcement Unit sa bilog nga bulan sang Setyembre. So ining 5 million pesos nga balor sang illegal drugs kabug sana ini no nga nakumpiskar sang CDEU sang tinalikdan nga bulan. Atong karon na checkero na accomplishments sang CDEU last month kaga ang bangkay sang isa ka lalaki nga nasapuan nga nagalutaw-lutaw sa Himugaan River dito sa may syudad sang Sagay wala sa gihapon sang identity. 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Siningation aton checkero no ang sitwasyon sa Panaad Park and Stadium live and direct kaya sa pinakalinya si Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry, mayong hapon, please come in.
Yes, Bombo Jai, good afternoon. Dati padayon diri sa gihapon ang street dance ako ng pagsaot sa mga tagsa-tagsa ka mga dancer sa nga gikan sa sari-sari man nga distrito sa probinsya sa Negros Occidental. So before ini magsugod ang ini nga mga aktibidades o programa Bombo Jai, nagpatigayon diri sang Thanksgiving Mass kaina. So gitabungan ini ni ni Governor Bong Lacson kag sa mga tagsa-tagsaman ka mga congressman sa mga sari-sari nga distrito kag ari man di present si Honorable Albi Benitez bate kadamo gid diri sa mga nagtambong Bombo Jai kag ari man di na ang mga presensya sa mga tagsa-tagsa sa mga kapulisan kag mga bitaw diri naton Bombo Jai nakita diri naton nga nag-improve gidya kag nagnami ang mga tagsa-tagsa kabut diri sa Panaad Park and Stadium. So first time gidya ini Bombo Jai nga may pagahiwaton kita kaupod sa pagselebrar sa Maskara Festival diri sa Panaad sa Maskara. Kon Maskara sa Panaad Bombo Jai. But Yes, Bombo Cherry, no? nami lang Bombo Jai kay nag-ugyon o kung nag-upod ang probinsya na mga tagsa-tagsa ka syudad kag mga munisipalidad sa probinsya pagselebrar sa Maskara, Maskara Festival diri sa syudad sa Bacolod. Bombo Cherry, what time kaina nagsugod ining Thanksgiving Mass, Bombo Cherry? So nagsugod ang Thanksgiving Mass mga around 4 p.m. Bombo Jai. So kanami Bombo Jai no kay sa pag opening diri sa Maskara sa Panaad gin pangunahan sang Thanksgiving Mass. Correct, Bombo Cherry. Yung nag-speech man da kaina, sanday Governor Bong Lacson o kon si Mayor Albi Benitez. So far Bombo Jai wala pa sila nakahatag sang speech nila. So bali magtapos iniguros ang pagsaot sa mga tagsa-tagsa ka dancers nga gikan sa mga tagsa-tagsa man ka distrito. Makita man Bombo Cherry sa video nga mo ginsend no ara man da ang bata man ni Mayor Albi ang alkalde man sa syudad sang Victoria sa ara man da ang presensya si Yes, Bombo Jai, yari di ang presensya niya no. So kaupod man sa mga tagsa-tagsa ka mga alkalde gikan sa Moresha na Victorias Manapla so ari di sila Bombo Jai. Kaya nga daan Bombo Cherry no, for sure madamo man dira sang tao subong no sa may Panaad Park kay for 2 years man bala nga daan Bombo Cherry nga wala nakabalik no or nauntat ining Panaad Festival ti subong do chance na bala no or opportunity na sa mga local government units nga makabalik man sila sa ilang pagnegosyo. Yes, Bombo Jai, sa tagsa-tagsa ka mga booth may yara man sila nga ginapresenta nga mga produkto gikan sa mga tagsa-tagsa nga munisipalidad kag syudad sa probinsya Negros Occidental. So may yara gid sila nga gina-showcase Bombo Jai. So mapapagkaon man na o kon mga furniture. Yes, ara gid sila Bombo Jai no na yara gid nang available gid sa mga tagsa-tagsa ka mga booth. So makita gid rin nato nya Bombo Jai nga ang pagbag-o kag pagnami sa mga tagsa-tagsa ka mga booth. Bombo Cherry, ang mga nagasaot dira ano na siya do presentation lang na nila Bombo Cherry, mga ano na no, Yes, mga nagikan Bombo sa Jai. mga LGUs ina sang Negros Occidental, hindi na siya do competition man. Nang showcase lang gini sang ilang nga mga talento man Bombo Jai, wala hindi siyang contest. So bali presentation lang gini nila Bombo Jai kag hindi man tanan nga mga yara diri sang booth may nag-intra sini nga street dance. So bali mga anom lang ni sila guro ka grupo Bombo Jai. Wow, do ka tahom gid Bombo Cherry no, do ka sadya gid dira pamatian. Kamusta man Bombo Cherry ang mga taho dira sa imo pagbanta, mga ano nga mga age ang kalabanan makitaan mo dira ang naga-dominate sa Panaad subong? So Bombo Jai, mapabata, mapatigulang, makita gid diri nato ang presensya. So mayara gani nga ginabuyod sa stroller Bombo Jai, Wow, ti present gid ti mga 2 years old and above gid Bombo Jai, ari gid syempre especially lapit diri ang Panaad Park and Stadium sa mga panimalay bala Bombo Jai sa barangay Alies kag barangay Mansilingan. So kung malapit diri sila yate, ginagrabe na nila ang opportunity nga makalagaw man, especially kung may upod sila nga bata. Kay kung sa downtown na Bombo Jai, do kaalang-alang naman kag daw kalayo para sila, diri na lang sila ga
lagaw sa Panaad Park and Stadium. Correct, mo mo Cherry, makitaan ta gani sa likod mo, no? Doon ang tinumpok itong mga kabataan, gito nga nagalagaw, dira subong nga hapon. Di makitaan taman nga kadamog gid sa mga nakapark man dira nga mga salakyan. So, opening nga daan subong nga adlaw mo Cherry, no? Di makaina sa pagbisita mo sa mga booth, no? Nanulod-nulod ka man sa mga booth. Kamusta man ang ilang mga negosyo mo Cherry? May mga nagabalakal naman sa ila for the first 2 hours ng pagbukas nila. Yes, Bomboy, no? May gabinakal na sa ila, mga tagsa-tagsa ka booth, especially sa mga produkto nila o kung ginabaligan nila nga mga pagkaon. Te, syempre, kung maglagaw ka direya, balon gid kwarta, kapin pa nga pala gutom, pala dasig ka pala magutom, Bomboy, te, ready mo gid imo bulsa kay makitaan mo yada ng mga tagsa-tagsa ka mga pagkaon na kapin pa nami sa mata kag nami man sa tiyan. O kung ang sabor Bomboy, te, mapakuot kagid sang bulsa mo. Hambal ni Bombo Macy, Bombo Cherry, kuno basi may dala kagid kuno pagbalik mo, di mo halin dira sa Panaad. Sure, Bomboy, send nyo lang sa ako ng inyo bayad. Bombo Cherry, nang naglibot-libot ka naman dira kaina, Bombo Cherry sa sa Panaad. Kamusta man no ang mga mayara man dira ba mga palapanyapunan, no? O mga kiosk man dira? Yes, Bomboy, mayari diri sa mga kalanaan man. So, mayara diri sa mga seafoods, Bomboy, te, so far mga seafoods, mga pagkaon diri mo gito ato nakita una-una pag sulod mo pa lang diri sa Panaad, makitaan mo gid nga mayara sa mga fresh nga seafood, tapos orderon mo lang, tapos ipaluto mo sila kag i-serve nila sa imo nga luto na kag sampat na para sa pagkaon, Bomboy. Kanami maning opportunity man Bombo Cherry, no? Although hasta lang siya sa Domingo, no? Hasta lang siya sa October 16, at least may 1 week man bala nga baligya or matagan man sa opportunity ang mga negosyante sa naglain nga mga bahin sa probinsya nga makabaligya man sa ilang nga produkto. Yes, sakto gid Bomboy, te, na dala naman sa pag-promote sa ilang nga mga turismo sa tagsa-tagsa nila kabanwa kag syudad, te, tiyempo ni nila nga maghatag man sa pag-engganyo sa mga tagsa-tagsa ka mamuluyo diri sa syudad sa Bacolod nga magkadto sa ila kag magtisting man sa mga tagsa-tagsa sa ila ginapabugal. Kagan ginapanugyan taman Bombo Cherry, no? Hindi nga nga mga kabombo bala hambal mo kaina madala sila dapat sa kwarta kag secure gid nila, no? Ang ilang nga mga wallets bala kay public place na nga daan. So ang imo nga dala hindi man lang dira sa Panaad, no, kundi sa Misandiin, no, subong nga Mascara Festival. Ang ilang gid nga mga dala, ilang nga mga belongings, ilang gid na kaugalingon nga mga accountability. Yes, sakto gid Bomboy, no, na ang mga belongings nila bantayan gid nila kag syempre siguraduhon nila nga yara sila kag safe man sila, especially sa may mga dala nga mga bataon nga pamatanon Bomboy, te, syempre bantayan gid nila sang maayo kay damo daan tawo, te isa mo lang nakamisok o kon dalikyat lang basi madula ang imo nga ginabantayan o kon nadala mo nga pamatanon. Correct gid Bombo Cherry. So dapat mangin vigilante gid. So balikan ta lang nato dito guys Bombo Cherry yung sitwasyon dira atong katuan ang imong pila ka mga natipon nga reports. Yes, Bomboy, bangkay sang isa ka lalaki na sapwan nga naglutaw-lutaw sa Himugaan River, Purok, Santo Niño, Barangay Fabrica sa syudad sang Sagay, Negros Occidental. So wala ini sa gihapon sang kilanlan Bomboy, no? Kag suno kay Police Corporal Elmar V. Indiano ng isa ka investigator on case sa amo nga kaso. So wala Japon sang kilanlan kag wala man may nakakilala nga mga pumuluyo dito Bomboy, te, amo pa ginanabudlayan sila nga makilala ang identity sini nga biktima. So sang nakita ini nila mga wala man ang nikono oras nga naglutaw-lutaw Bomboy, kay nakitaan pa nila ang dugo sa ilong sa biktima. So hindi pa bala Bombo Cherry, no, wala pa sa state of decomposition, mga pila pa lang guro ka oras ante siya nga nalunod. Ano ko nung bayo sining lalaki Bombo Cherry, lalaki gid man, no? Yes, Bomboy, lalaki. Nakaubay ni Bomboy pero mayara sa sang tattoo nga I love Jesus Christ sa iya sini nga dughan kag may ponseras nga silver. So amo na iya nga pagkakilanlan Bomboy. Naka-short lang siya Bombo Cherry, no?
Yes, Bombojay, naka-short ining biktima. So, kabay pa Bombojay no nga makilalaan na ini kay para man mapabalo sa pamilya. Hindi man siya Bombo Cherry kilala sa mga taga-barangay Himugaan dira ng sa mga barangay officials posible nga ano ini pangayaw. So, Bombojay, no, hindi familiar ang mga tao dito sa sining sitio o ko na barangay Bombojay. So, amo na nga nabudlayan pag ang aton mga kapulisan sa paglantaw kung okon paghibalo kung sino ini siya. So, Bombojay, ari bala pamatian naton si Police Corporal Elmar Indiano. Nagtawag din sa amon community citizen. Nakikita ko na sila nga bangkay sa Mugaan River, sakop sang sitio Santo Niño, Barangay Pabrika. Di pag-abuto namon base sa mga witnesses, kumpirmado man namon nga may bangkay yun man ga lutaw-lutaw sa malapit na sa riverbank ang bangkay sa medyo nabaw nga porsyon sang suba lutaw. Base sa mga witnesses nang nakita lang nila amo na nga bangkay tapos sa moto among gin process kag ginkuha pa bulig sang rescue team si DRMO kag DFP amo to nga natigayo na mga rin na retrieve kadto sa igad. Gamo lang na ma'am ng ang identity wala pa gid namon sa subong na locate pero sige kami parayong parayong investigasyon. Ang iya lang identity nga may tato niya luga may ngalan sa may titi nga bahin la I love Jesus kag bulbanta guro namon mga 40 to 45 years old kag 5 to 5'6" ang iya height. Base sa assessment sang ma'am sang CBRM o kag BFP base guro puno lumos pero tingin na confirm ta pa kay doktor niya kay under ko pa sa sang postmortem examination pero balan tagid naton kung ano gid ang resulta sang iya direkta nga kamatayon. Sir, may mga pilas ni sir? So duwala gid ma'am mo sa pilas. May sa pilas. Ay mga pila na ni siya ka oras ay sir nga palutang-lutang. So ano lang ma'am bag-o lang siguro kay lupis ka pa man niya mga dugo sa ilong. Kag kung basihan sa assessment sang isibere mo tulumos gid kay gin isda nila ang tiyan do may nagbuwa nga fluid so ga pa palatandaan kung sang lumos ang tawo. So sir, may posibilidad sir dira malanggit sa nayon sa amo na nga barangay sir. So ang mga namuluyot dito do hindi man nila kilala. Kag ang mga tumandok nila dito do hindi nila kilala ang mga tao. Ali nga amon pagid ka ni sige nga follow up nga So ginalantaw gid most probably gid Bombo Cherry no nga pangayaw ining nasambit nga biktima kay kung taga dira man lang na siya for sure kilala gid na sa mga opisyales no sa mga barangay kay sa mga residente no sa barangay. So base sa aton mga kabombo mayara dira sang nadulaan para sa mga himata no lalaki nagaedad 40 anyos kapin 40 years old kag may tato to nga I love Jesus di sarang gid sila Bombo Cherry na makapadulong sa Sagay City Police Station agud nga mag-inquire man bala base ila to nadula nga himata. Yes, sakto ginabang Bombojay no kay para man mahibaluan man sa pamilya kag makilanlan na ini nga biktima kay syempre kasubo man sa sitwasyon nga iya nadangatan Bombojay. Samtang Bombojay malapit 5 ka milyones nga balor sa droga ang nakumpiskar sa City Drug Enforcement Unit sa bulan sa Setyembre. Suno kay Police Lieutenant Joven Mugato, 4 kabilog ang mga naaresto sa sininga bulan kag mayara sang kabugaton nga 725 grams ka mga suspected shabu ang mga nakumpiskar nga mayara sa balor nga 4,927,000 pesos. Dako nga naaresto sa mga kapulisan natin sa CDEU yara sa operasyon nila sa Purok Riverside. So bali 2 kabilog ini ang naaresto kag balor 4.5 million ang tanan nga mga nga nakupiskar nga suspected shabu kag inigin kilala sanday Erwin Vilonio kag Anthony Solon.
So bali apat gid ka persona sa tatlo ka operation nga ginpatigayon sa City Drug Enforcement Unit. So bali duwa diri sa ila ang high value target kag duwa man sa ila street level individual pamajay. So sa karon nga kapag hiwat kita sa Mascara Festival, padayon sa gihapon monitoring sa aton nga City Drug Enforcement Unit sa pagsulod kag sa pagkuha sa mga droga diri sa syudad. Correct, So, Ma'am Bo babod- Cherry, no? Kay iban nga daan. Subong ya kita naghihiwat sa Mascara Festival. Ang iban niya, especially mga durugista, lain nga festival. Ang ila nga ginahiwat sini nga bulan. Yes, sakto ginabang Bajay. So kabay pa no nga matap na ini. So Bajay, yari pala pamatian naton si Police Lieutenant Joven Mugato. December, may apat kita ka-arestado pagtapos ang aton total nga na confiscate nga drugs is 725 grams na equivalent sa 4,957,000 pesos. Dako naton dili nga nakuha no morning na arrest naton sa Purok Riverside Barangay Bata, Bacolod City nga may kabilugan may total nga 4.5 million pesos. Duha niya ang ato na arrest si Erwin Bilonyo at si Anthony Solon. Masunod among sa si Rimart Ispari sa muling sa taga Pahanukoy pero na-arrest nato ni sa Barangay Singkang. May 27 gramos ang na-confiscate na itong drugs na nakabalor ini isang 183,000 pesos. Apat na persona pero tatlo lang ni ka operation. Okay. Bulan sa September, Purok Riverside. Amo ni ang HBI. Kag ang duha natin ka operation is LI. After sa natong operation, gina-turnover na sa crime lab para ipa-examine kung inabla matuod na drugs or tawas or after result naman lang ato na ginakuha kada mo nang ginagamit natin mag-file kaso sa court. May na-monitor kita ng mga nag-retail amo na subong ang giho natin subong tandakan sa bypass operation para magpuntat o madakpan natin sila. So, padayon natin gina-encourage ang mga pumuloyo dito sa syudad ng Bacolod kung may ma-monitor ka muda magkalapit sa amon, maghatag information para mabuligan tayo, mapahagan-hagan o matap na ang pagluntad ng legal drugs dito sa syudad ng Bacolod. So Bajay no nang almost 5 million gidya na balores ang droga nga nakopeska sa aton nga City Drug Enforcement Unit sa bulan sa Setyembre. So isa pala nakabulan Bajay ti kadako na yang nga balor. Correct, Ma'am Bo Cherry, no? Kaga accomplishment man na sa nga aton nga mga otoridad, kaga amo na no, hopefully nga madakpan gid ang mga ginakuhaan sini nga mga illegal nga droga diri nga nagasulod diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa nga Negros Occidental man. Kamusta na diri ang sitwasyon, Ma'am Bo Cherry? Antes kita magtakop. So Bajay no, diri live kita diri sa Japon sa Panaad Park and Stadium. So wala Japon kauntat ang pagsulod sa mga tawo diri sa Panaad Park and Stadium. So makita diri naton Bajay no nga kadamo gid sa mga tawo nga gapagwa o kon gapas sa diri sa Mascara Festival site. Pagduwa man sa syudad sa street level individual Bajay. So sa karon nga kabayon sa gihapon ang pasahod diri nila tagsa-tagsa o kun isa-isa na sila gina represent sa aton nga host diri nga pagrepresent sa mga tagsa-tagsa kag nag-intra diri sa mga booth bala Bajay sa Mascara sa Panaad. Sige, Ma'am Bo Cherry, madamo gid nga salamat. Yes, Bajay, live kita diri subong sa Panaad Park and Stadium. Ini si Cherry Grace Antilla para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Damugin nga salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan, live and direct dito sa Mayapanad Park and Stadium. So ang dugang update no sa pilaman ka mga Mascara festival sites diri sa syudad sa Bacolod. Bantayan lang sa mga public affairs programs sa Bombo Radio. Dugay-dugay magasulod na ang aton nga Bombo Network News, mga nagapanguna nga mga balita national. Ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang Bombo Network News Evening Edition, October 10, 2022 sa Christmas Countdown. 76 days to go bago ang Christmas Day. Sa ulo ng ating mga balita. Ilang oil companies simula na ng implementasyon ng big-time oil price hike mamayang madaling araw. Samantala naman, Pamilya de Lima hangad ngayon na mapalaya na ang dating senadora matapos ang nangyaring pag-hostage sa kanya kahapon sa loob ng PNP headquarters. Si Pangulong Bongbong Marcos naman tiniyak na magiging mahigpit sa pagpapairal ng mga ipinagbabawal sa ilalim yan ng SIM Card Registration Act. Samantala, panawagan naman sa publiko na seryosohin ito para mapayahinto na ang dumaraming online scam. Samantala pa rin, Bombo Radio Philippines nanguna naman sa mga radio stations sa buong bansa bilang pinagkakatiwalaan ng mamamayan ayon naman sa survey. Ang priority legislation naman ng Administrasyong Marcos, inihanay yan sa pulong ng ehekutibo at lehislatura. Samantala pa rin, hindi lamang mga oil price hike o increase, kundi mahigit 500 piso na singil sa fare matrix iniaangal din ng ilang mga jeepney drivers. At sa international news naman, ang capital ng Ukraine nakaranas ng multiple explosions kasunod na yan ang pagpapasabog sa tulay na nagdurugdong sa Crimea at sa Russia. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Star Nation, mauunang magpapatupad po ng kanilang big-time oil price hike ang kumpanyang Caltex Philippines simula ng mamayang alas 12:01 ng madaling araw. Una rito, iniulat ng mga kumpanya ng langis ang malakihang taas naman sa presyo ng krudo na aabot sa 6 pesos 85 sentimos kada litro yan, habang yung kerosina naman ay nasa 3 pesos 50 sentimos sa bawat litro at nasa piso 20 sentimos naman ang taas doon po naman sa gasolina. Ang araw ng bukas po yan, Martes, alas 6 ng umaga, nakatakdang mag-implementa pa ng kanilang oil price hike ang Shell Philippines, gayon din ang Sea Oil, ang PTT Philippines, ang GT Petroleum, Petrogas at Eurodiesel. Habang yung Clean Fuel naman ay bukas pa ng alas 8:01 ng umaga, magpapatupad ng kanilang big-time oil price increase. Samantala naman, balik normal na ngayon ang operasyon sa Custodial Center ng Philippine National Police o PNP. Kasunod na rin ito ng naganap nga na tangkang pagtakas ng 3 preso o person under police custody kahapon yan na nauwi sa pang-hostage kay dating Senador Laila de Lima. Sa isang pahayag ay ginarantiya ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. na kasabay ng pagbabalik sa normal ng operasyon sa custodial facility ay muli nilang ika-calibrate ang kanilang standard operating procedures upang agad na nilang maipatupad ang ilan pang mga adjustments sa security protocols dito. Paliwanag din ni Azorin, ito ay upang matiyak ng pulisya na hindi na muling mauulit pa ang nangyaring insidente. Samantala naman, bukod dito ay ipinag-utos na rin ng PNP Chief ang pagsasagawa ng malalimang investigasyon hinggil sa naturang pangyayari na nagresulta naman sa pagkasawi ng 3 teroristang Abu Sayyaf. Una nga rito ay inihayag rin niya na hanggang sa mas pinili pa rin ni former Senator de Lima na manatili sa loob ng PNP Custodial Center sa kabila ng naging alok ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ilipat siya sa ibang detention facility.
Samantala sa kaugnay pa ring balita, nanawagan na rin ang human rights lawyer na payagan na makapagpiyansa si dating Senator Laila De Lima matapos nito ay maging biktima ng hostage-taking incident doon mismo sa detention facility ng Philippine National Police sa Campo Crame kahapon. Sinabi ng Free Legal Assistance Group o FLAG na dapat ang agarang mapalaya ang dating senadora at hindi siya banta at base na rin sa mga ebidensya ay mayroon na niyang dahilan para siya naman ay gawaran ng pansamantalaang kalayaan. Sa pagbisita nga kanina ng human rights lawyer at chairman ng FLAG na si Atty. Chel Jokno sa dating senadora, ikinuwento daw sa kanya ni De Lima ang ginawang pang-hostage sa kanya. Sinabi niya ng senadora na hinawakan daw siya ng mga inmates na lang hostage sa kanya. Sinakal at tinusok ng husto doon sa kanyang dibdib ng isang homemade na kutsilyo at sinabing nakandaan niyang mamatay at tumatay ang nang hostage kay De Lima. Maalala, nakakulong nga ang dating senadora sa PNP Custodial Center mula pa taong 2017 dahil sa kanyang akusasyon laban sa kanya ang non-bailable na illegal drug charges na isinampa laban sa kanya ng Muntinlupa City Regional Trial Court. Babalikan natin ang naturang usapin. Samantala, doon muna sa Malacanang, naging makasaysayan kanina dahil po naman sa formal na nilagdaan ng Pangulong Bongbong Marcos itong maigpit na pagpapairal sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng SIM Card Registration Act. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Dennis Samito. Nanawagan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na seryosohin ang pagtalima sa bagong batas ukol sa pagpaparehistro ng mga SIM cards o itong ginagamit na numero sa inyong mga cellular phone. At ayon nga kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay kinakailangan ng naturang hakbang upang matiyak na ito ay may papatupad sa akmang panahon at yan ay kapag nailabas na ang implementing rules and regulation. Batay nga dito sa batas na ganap ng nalagdaan ng Pangulo ay kinakailangan na irehistro ng bawat SIM card user ang kanyang numero at iba pang detalye ay isiwalat at bago magkaroon ng buong karapatan na gumamit ng kanyang numero at ang hindi naman tatalima ay maaring ma-deactivate ang kanyang account at hindi mapahintulutan na gumamit pa ng kaparehong klase ng kagamitan. At dito ay nakalaan din ang ilang kaparusahan kung mapapatunayan na ang mga ito ay ginagamit sa aktibidad katulad ng pagpapakalat ng spam o yung may mga links na patungo doon sa mga fictitious na mga accounts at iba pa na ginagamit naman ng ilang personalidad para makapagnakaw ng data o kaya ay makapagnakaw ng salapi o iba pa na mga impormasyon na mahalaga para sa bawat isa sa atin. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Failure to comply results to the grant of authority for telecommunications entities to automatically deactivate services to the specific SIM card subscriber under the force of law. The use of false or fictitious information, the use of fictitious identities, the use of fraudulent documents or identifications to register a SIM card shall also be dealt with by appropriate penalties. Crucially as well, included in this crucial piece of legislation are provisions that make paramount the protection of confidentiality and data privacy rights of subscribers, which shall begin to take effect at the point of sale. Any information in the SIM card registration shall be treated as absolutely confidential unless access to this information has been granted by the written consent of the subscriber. These public telecommunications entities shall only be required to disclose information contained in the SIM card upon a duly issued subpoena or order of a court upon finding of probable cause. Failure to comply results ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At dito ay seryoso umano ang gobyerno na paiiralin ito. Yung mga telecommunications company na hindi hindi tatalima ito sa mga probisyon ng SIM Card Registration Act ay may karampatang parusa din na ipapataw sa kanila at ito ay ilalabas sa lalong madaling panahon. Kaya naman
ay hindi lamang ito doon sa mga subscriber, kundi pati na doon sa mga telecommunications company, Bombo Elmar, na hindi gaganap ng kanilang obligasyon, pati na sa ahensya ng gobyerno kung sakasakali ay maaari din silang mabalikan kung may mga kakalat na impormasyon, na data galing doon sa naturang proseso ng paglikom ng impormasyon mula doon sa SIM card registration. Bombo Elmar? Bombo Dennis, at least na pagtitiyak ng Pangulong Bongbong Marcos yung assurances na binabanggit niya doon mismo sa mga telcos din, Bombo Dennis. Katulad na tawag na breach, yung pag-abuso din at gamitin sa mga katiwalian din itong kanilang hinahawakan ng mga detalye o kaya naman mga SIM card, mga numbers. At least yun ang mga matatawag na security measures para sa turang batas sa Bombo Dennis. So kailan ito magiging batas talaga? Ito'y mapairal na, Bombo Dennis? Well, batas na siya ngayon at kinakailangan na lamang ng implementing rules and regulation para alam ng tao kung kanino sila magpaparehistro at kung ano din yung magiging hakbang ng telecommunication companies para makalikom ng data at kung sino ang in charge na ahensya ng gobyerno specific na mangangalaga nito at titiyak na hindi magkakaroon ng pagkalat o magkakaroon ng leak ng impormasyon mula doon sa mga data na nakolekta ay hindi ito may bibenta doon sa black market na tinatawag, Bombo Elmar. Dahil nitong nakalipas na mga pagkakataon, may sinasabing naibibenta yung impormasyon sa black market. At ito naman, yung ginagamit ng mga illegal na grupo at mga sindikato para makapambiktima doon sa kanilang mga target, Bombo Elmar. At yan yung iniiwasan, tagubilin ng mga mambabatas na gumawa at bumalangkas nitong batas na ito at mismo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Naitanong ko yan, Bombo Dennis, dilan sa ang susundan natin ang abangan nito yung implementing rules and regulation, yung IRR, dilan sa dito talaga madidetalye kung ano pa talaga ang pagpapairal ng batas na, so yan ang babalangkasin pa. So I understand naging full force yata mga mambabatas sa Bombo Dennis sa Malacanang. Ito yata yung pinakaunang batas na pinirmahan ng Pangulo, kaya sadyang makasaysayan bumutis yung batas na yan. Tama yan, Bombo Elmar. May inilabas dati tungkol sa batas o dun sa mga panukalang batas, kaya lang veto yun na Bombo Elmar. Pero nakausap nga natin itong si Executive Secretary Lucas Bersamin at sabi niya wala naman silang nare-review na veto message. Ibig sabihin, may isa sa batas hanggat yung mga nakabinbin ay malaki ang tsansa na may isa batas. Katulad na lamang ng nasimula na nga, ito, napirmahan na kanina yung SIM Card Registration Act. Sige, maraming salamat sa mga updates yan na Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, nanguna ang Bombo Radio Philippines sa lahat ng mga radio stations sa buong bansa bilang pinagkakatiwalaan ng mamamayan. Itong lumabas sa ginawang survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa sa pagitan ng Setyembre 16 hanggang Setyembre 20 nitong taong kasalukuyan na inilithala ngayon lamang. Ang survey na tinaguriang Pahayag 2022 Quarterly Survey Series ay sinagawa sa mahigit 1,000 mga respondents sa buong bansa. Sa mga TV stations, ang top 5 ay ang sumusunod. Ang CNN Philippines na may 45%, GMA7 na may 42% trust rating, ang National Daily na Philippine Daily Inquirer ay may 35%, ang Manila Bulletin ay nakakuha ng 35%. Sinusundan naman ito ng Bombo Radio Philippines na may 34% total high trust na siyang tanging radio network sa top 5 kasama na yung manabanggit ng mga TV at newspapers. Kaugnay na rito ay nagpaliwanag naman si Dr. Claro Ganyak, ang Assistant Professorial Lecturer dyan sa De La Salle University at Research Director ng Publicus Asia Incorporated, ukol po naman sa kanilang isinagawang survey sa natura naman pagkasagawa nila dito po naman sa Publicus Asia Incorporated. Samantala pa, pinapurihan din ng mga telecommunication companies at telcos ang tuluyang pagsasabatas na ng SIM card registration law. Anila magpapalakas daw ang naturang bagong batas ng mas mabigat na regulasyon laban niyan sa mga cyber criminals. Ayon pa sa mga telcos, tutulong daw sila sa gobyerno para sa pagbalangkas ng Implementing Rules and Regulations o IRR. Naniniwala din ang mga ito ng naturang batas ay dagdag na safeguard
safeguards laban sa mga cyber threats at iba pang krimen na ginagamit ng mga mobile phones. Ang naturang diskarte ay makakatulong din naman makakatuwang dyan ang National ID System na masasakop ang karamihan ng mga Pinoy upang magamit din sa counter-checking sa mga dokumento at SIM card users. Samantala, para naman sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center, nagpabot din sila ng pang-welcome sa pagpasa sa batas na magiging madali ang pagtukoy sa mga hackers at scammers, habang magbibigay din naman daw ito ng proteksyon para sa mga responsible users. Maaari namang habulin ng mga gumagawa ng krimen gamit ang teknolohiya, habang una na ngang tiniyak ng National Privacy Commission o NPC ang paggalang naman sa karapatan ng mga datos na kinakailangan ang massive collection of personal data na hindi magkakaroon ng security risks at data breaches. Kaugnay pa rin ang balitang yan, ang Department of Information and Communications Technology o DICT aminadong may hamon sa pagpaparehistro doon sa mga prepaid SIM card users. Kaugnay naturang batas. May mga detalye pa dito si Bombo Gerald Dulip. Nagpanukala ngayon ang Department of Information and Communications Technology sa pwedeng gawing hakbang para mapabilis ang pagrerehistro ng Subscriber Identification Module o SIM card. Aminado kasi si DICT Secretary Ivan John Uy na malaking hamon ngayon ang registration ng mga prepaid SIM card o mga SIM card na hindi sakop ng mobile plan. Ang mga postpaid plan users kasi ay madali lamang matunton dahil ang mga ito ay nairehistro na kapag kukuha ng mobile plan ang isang subscriber. Kaya naman, narito ang panukala ni DICT Secretary Ivan John Uy. One way I'm thinking of approaching it is lahat tayo may cellphone na eh. So the telcos will just send you a notice na please go to this site and validate, put in your validation na kayo yon, and then take a picture of your ID and then upload it, and then they can verify whether that's correct or not. Kung maalala kaninang umaga lamang ng pirmahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para maging ganap na batas ang measure para i-require na irehistro ang lahat ng SIM card users sa buong bansa sa Public Telecommunication Entities o PTEs. Sa ilalim ng naturang measure ang Public Telecommunication Entities o direct sellers ng SIM card ay imamandato itong lahat ng mga users na magpresenta ng valid identification documents na may kasamang larawan. Mayroon ding direktiba sa mga telecommunication firms na i-disclose itong buong pangalan at kanilang tirahan itong mga SIM card users. Kung maalala noong buwan ng Abril ng iveto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang version ng bill dahil naniwala itong ang proposed measure ay kinakailangan pa ng pag-aaral. Para naman sa itatakdang panahon para sa registration ng SIM card ay nakabase pa rin daw sa konsultasyon ng National Telecommunications Commission o NTC sa mga telecommunication companies. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Boss Radio, Bombo! Tala sa iba pang mga balita, inilatag sa ginanap na Legislative Executive Advisory Council o LEDAC meeting sa Malacanang ngayong araw ang mga panukalang batas na prioridad na ipatupad ng Administrasyong Marcos. Kabilang nga sa mga tinalakay sa LEDAC meeting maliban sa mga lehislasyon na isusulong ng administrasyon ay ang pamantayan para yan sa Common Legislative Agenda o CLA at ang mga kinakailangang pagbabago sa COVID-19 Vaccination Program Act. Ilan pa sa mga priority legislation na isinusulong ng ehekutibo ay ang Budget Modernization Bill. Kabilang din dyan ang Government Financial Institution, Unified Initiatives to Distress Enterprises for Economic Recovery o GUIDE at Unified System of Separation. Retirement and Pension, ang mga economic bills naman na kasama sa priority legislation ng Palasyo ay ang E-Government or Governance Act, ang National Land Use Act, Tax Package 3 o Evaluation Reform Bill.
Passive Income and Financial Intermediary Taxation Act at Internet Transaction Act o yung tinatawag na e-commerce law. Ang LADAC ay nilikha nga sa pamamagitan niya ng Republic Act 7640 noon pang December 9 taong 1992 para magsilbing consultative at advisory body sa presidente ng bansa. Bilang siyang pinuno ng National Economic and Development Agency para sa mga kailangang payo sa mga programa ang patakaran ng pamahalaan at paranalin sa layunin ng national economy. Sa ilalim nga ng batas, ang LADAC ay kinakailangang magpulong ng kahit isang pagkakataon kada quarter po yan, subalit maaari naman itong ipatawag ng Pangulo sa pamamagitan ng special meetings kung kinakailangan. Samantala, balikan natin yung issue na pinirma na ng Pangulong Marcos para maging batas na itong SIM Card Registration Act. Ilang pang mga reaksyon sa ilang mga SIM card users at mga retailers. At may nakuhang impormasyon si Bombo Chill Emprido. Napirmahan na nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang SIM Card Registration Act kung kaya kinuha natin ng iba't ibang reaksyon ng publiko o mga SIM card users. Layunin ng batas na ito ang pananagutan sa mga gumagamit ng SIM cards at matulungan ang mga tagapagpatupad ng batas na madaling matunton at mahuli ang mga gagawa ng krimen gamit ang cellphone. Mas makakatulong umano ito sa mga plano ng gobyerno para labanan pa ang mga scam mula sa text at online messages na naging mas madalas ngayong taon. Ayon nga kay former Senator Ping Lacson, tapos na ang holiday para sa mga kidnappers, scammers, fakers, cheaters, fraudsters, troll farmers at illicit lovers. At finally, after 34 years raw ng proposal, ay naisabatas na ang SIM Card Registration Act ni former Senate President Tito Soto. Kaya naman, kinuha natin ang pahayag ng isa sa mga SIM card retailer kung ano ang reaksyon nila ukol rito. Narito nga si Ate Michelle Basa, nagbebenta ng SIM card. Mas okay po ma'am, para din po yung mga customer namin na bumibili ng SIM, automatic na pong gagamitin nila, hindi na po kailangang i-update o bago gamitin. Hindi naman po ma'am, okay lang din naman po kasi trabaho din naman po namin yun eh. Para kung paano po i-demo sa customer yung mga SIM card. Siyempre, hindi naman po maano ng mga ibang tao na yung mga kumakalat na text ngayon, hindi na po sila basta-basta maniniwala. So, mas maano sila dun sa mga SIM na binibili nila na hindi naman po totoo yung mga kumakalat na text. Kinuha rin natin ang pahayag ng SIM card user at ayon sa kanya, pabor naman umano siya na naisabatas na ito. Ngunit di siya okay na ma-deactivate agad ang insisting SIM niya dahil sa mga transaction. Narito ang naging pahayag ni Ate Medi Perez. Ay hindi naman hindi naman ako masyadong doon kasi pagka halimbawa nakatanggap ka ng text, edi wag mo na lang pansin, delete mo na lang kasi ganoon naman dapat eh. Kasi maraming nag-i-scam ngayon. Alam mo naman na hindi totoo 'yon, diba? Pero sa kagaya ko namang nagtitinda, napakahirap naman. Syempre, wala namang akong tindera kasi solo naman ako. Kasi parang maliwag din. Hindi naman basta-basta nakakaalis, gano'n. Mapera talaga importante lang. Ay, hindi naman ako papayag ng gano'n. Oo. Hindi naman ako papayag ng gano'n, syempre. Hindi naman po pwedeng basta na lang. Kasi yun ang importante kasing yung number mo, di ba? Yung number mo talaga ang importante. Kasi hindi mo naman pwedeng basta mo na lang mawawala yun. Kasi lalo pa sa mga special, yung transaction ba, gano'n, di ba? Hindi naman basta pwedeng basta na lang Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chilimprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, mas marami pang mga person deprived of liberty o PDLs ang target na mapalaya ngayong buwan yan ng Oktubre mula sa Bureau of Corrections o Bucor Detentions. Sinabi nga ni Public Attorney's Office o PAO Chief Presida Roweda Acosta na ang target date para sa pagpapalaya sa mga kwalipikadong inmates sa October 25 yan ng kasalukuyang taon na pangungunahan naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Umaasa din ito na
na malalagpasan pa ang bilang ng mga inmates na napalaya noong niyang Setyembre 13 na nasa 371 mga inmates. Inihayag din ng PAO Chief na bago matapos ang taong 2022, marami pa sa mga inmates ang mapapalaya at magiging fully prepared para sa rehabilitation at reintegration. Samantala naman sa ibang balita, posibleng pumalo pa sa 4,000 hanggang mahigit 8,000 ang COVID-19 infections sa katapusan daw ng Oktubre kapag bumaba na ang sumusunod na mga public health standards ayon dito sa Department of Health o DOH Epidemiology Bureau Director Alethea de Guzman. Base sa kanilang datos, sa kalagitnaan daw ng buwan ng Setyembre, ang mga kaso ng COVID-19 ay nasa magkapatuloy sana yung mabagal ang downward trend. Subalit kapag nagpatuloy na bumaba pa ang pagsunod sa public health standards, ang COVID-19 infections naman ay maaaring pumalo pa ng mahigit sa 4,000 hanggang sa 8,670 sa katapusan ng buwan ng Oktubre. Iniulat pa ng Department of Health na nakapagtala na sila ng 16,000 mahigit na kaso. Mula lamang yan Setyembre 26 hanggang Oktubre 2. Ito ay 10% na mas mababa naman kung tutuusin kumpara sa bilang ng mga kaso na naiulat walang nakalipas na linggo. Nanatiling nasa low risk naman ang Pilipinas para sa COVID-19. Habang yung Metro Manila ay natili daw sa moderate risk classification para sa virus transmission. Sinabi pa ni Dr. De Guzman na base naman sa projection ng Australian Modeling Network o OTHOM, lumalabas na kahit pa tumaas ang mga kaso, ang severe at critical cases ay hindi nakikitang lalagpas pa sa naobserbahang nung kasagsagan ng Delta at Omicron surge dito sa bansa. Bagamat bunsod ng paglitaw ng bagong variant ng virus, maaaring magresulta ito sa sharp increase ng hospitalization simula sa taong 2023 sa NCR batay pa sa mga projections. Binigyan din naman ng opisyal yung epekto ng posibleng mas nakakahawang bagong variant na maaaring ma-minimize sa pamagitan ng pagbabakuna kontra COVID-19. Samantala, mamaya kukuha naman tayo ng naging reaksyon ng pamilya ni dating Senator De Lima na hangad ngayon ay mapalaya na ang dating senador. Samantala muna sa iba pa nating mga balita, naobserbahan din ang pagtaas daw ng COVID-19 cases sa mga batang populasyon ng ating bansa. Ayon sa isang pediatric infectious disease expert, dito kay Dr. Ana Ong Lim, nakita ng pagtaas ang bilang ng mga admission sa mga ospital gaya na nakitang overcapacity sa bilang ng mga kama o kaya naman ay doon sa may mga pasyente sa mga ospital na nakalaan para sana sa COVID-19 patients, partikular na raw sa PGH ng Philippine General Hospital. Aniya, maraming mga bata ang hindi pa nababakunahan, dilan pa rin sa sila ay nasa murang edad pa lamang na mas mababa sa 5 taong gulang na hindi pa eligible na mabakunahan ng COVID-19 vaccines o di naman kaya ay ayaw talagang magpabakuna. Ayon pa kay Dr. Ong Lim, yung kanilang mga pasyente daw sa Philippine General Hospital ay kanalasang vulnerable, may chronic illnesses o kaya naman immunocompromised kung kaya't malapit sila sa mga panganib na magkakaroon ng severe at critical disease. Dilan pa rin sa bukod daw sila ay kabilang sa younger age population, mayroon din silang comorbidities, lalo yung mga nabanggit naman na mga age bracket. Samantala, nakahanda pa rin naman ang Commission on Elections sa COMELEC na ilipat ang paghahain ng Certificates of Candidacy o COC sakalin mang tuluyan na nga maging batas ang pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon nga kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia na pagdating sa filing ng COC, tatalakayin nila ito ng COMELEC Anbang kung hindi na matutuloy ang COC filing pagdating yan sa Oktubre. Dahil sa posibleng magkaroon ng problema o kalituhan din. Ang paghahain nga ng Certificate of Candidacy para sa barangay at TESCIG elections ngayong taon ay nauna nang itinakda mula yan sa Oktubre 22 hanggang sa 29. Sa kabilang banda naman, ipinunto din ni Garcia na kung ihihinto man ang pag-imprinta ng mga balota, gagawa ng bagong template ang poll body para mag-reflect ang bagong petsa ng barangay at TESCIG elections. Sa unang linggo nga ng buwan ng Oktubre,
Oktubre, sinimulan na ng COMELEC ang pag-imprinta ng aabot sa 72 milyong mga balota na binubuo yan ng nasa mahigit 67,000 o 67 milyon na mga balota para yan sa barangay voters at nasa mahigit 24.4 milyong mga balota naman para sa mga kabataang botante. Sa ngayon, tanging ang pirma na lamang ng Pangulong Bongbong Marcos nga ang inaantay para maging ganap ng batas ang pagpapaliban sa pagsasagawa ng barangay at SK elections ngayong taon. Samantala, balikan pa rin natin itong big time oil price hike at mga reaksyon pa rin sa sunod-sunod na pagtaas ng krudo sa bansa. Ano na ito sa panig po ng mga public at private transportation drivers. At may dagdag pa mga detalye si Bombo JC Galvez. Sakit sa bulsa at kulang pa sa kita. Yan ang hinaing na ilang mga public and private transportation drivers matapos ang sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng krudo sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radyo sa ilang mga namamasada, gayon din sa mga private transportation drivers, hindi nila maitanggi na parte na ng kalbaryo nila ang pagtaas ng krudo bilang mga araw-araw bumabiyahe sa trabaho, namamasada ng jeep at isang company driver. Ayon kay Mang Romulo, 40 taon nang namamasada ng jeep, halos lahat daw ng kanyang kinikita ay napupunta na lang sa pagpapagas, sakit na raw sa bulsa, kulang pa ang kita. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Mang Romulo, isang jeepney driver. Ba, siyempre sa araw-araw namin kinikita, dyan napupunta. Wala nang butitira sa amin. Dati kinakarga ko mga 6 hanggang 7. Ngayon 1,000 may na eh. Hindi ko alam kung paano gagawin. Ayaw kami bigyan para makapangulit na maganda. Makabawi-bawi man lang sana. Samantala, sa pahayag naman ni Ivan Alcarde, isang company driver, sa kabila ng sunod-sunod na pagtaas ng krudo sa bansa at pagsisimula ng panibagong oil price hike bukas, ay ipagpapaliban muna raw nila ang pagpapagas ngayong araw sapagkat may nakaimbak daw silang krudo sa kanilang kumpanya. Pakinggan pa natin si Ivan Alcarde, isang company driver sa panayam pa rin ng Bombo Radio. May stock kain kami, mami. Meron naman kaming tank, doon, stock na diesel. Siyempre pag tipid-tipid din pag Pag hindi may nag-stock kasi kami, mami. Opo. May sarili kaming tanke, mami. Ayon naman kay Kyle, patungo raw sila ng Clark Airport ngayong araw pero para makatipid sa gasolina, ang hack na ginagawa niya ay half-half na lang daw kaysa magpa-full tank pa. Hindi na, naku. Umumulubi ka pag nag-full tank ka. Half-half na lang. Magkano lang inaabot ng 800 naman? Una rito, inanunsyo ng ilang mga kumpanya ng langis ngayong araw na magkakaroon ng major hike matapos ang 2 linggong rollback sa gasolina at 5 araw sa diesel at kerosene. Ang panibagong pagtaas ng krudo ay magsisimula bukas, 11 ng Oktubre. Magtataas ng 1.20 per liter sa gasoline, samantala naman sa diesel magtataas ng 6.85 at sa kerosene ay 3.50 per liter. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, good news muna tayo dahil asahan ang bawas singil sa kuryente ngayong buwan yan ng Oktubre. Ito ay matapos ngang i-anunsyo ng largest power distributor sa bansa na Meralco na magkakaroon ng bawas sa buwanang singil ng kuryente na abot po yan sa 9.8 pesos kada kilowatt hour ngayong buwan ng Oktubre para sa mga residential consumer. Ito ay katumbas ng nasa 15 pesos po ang inyong maititipid para sa typical household na kumukonsumo ng nasa 200 kilowatt hour. Paliwanag naman ng Meralco na ang panibagong bawas sa singil sa kuryente dahil sa mandato na rin ng Energy Regulatory Commission o ERC na pagbaba ng 0.0619 na per kilowatt hour po yan sa feed-in tariff allowance. Gayon din nagkaroon kasi ng bawas na 0.0201 ang kada kilowatt hour sa may generation charges noong nakalipas na buwan dahil na rin yan sa mababang cost mula sa supply contracts ng Meralco. Samantala, mamaya kuha pa tayo ng reaksyon lalo dyan sa pamilya ng mga dilima dyan sa may Camarines Sur matapos ma-hostage kahapon ng dating senadora.
Samantala muna mga kabombo kay Star Nation, sa iba pa nating mga balita, ipinagbawal ang pagpasok ng mga individual sa 6-kilometer radius permanent danger zone. Ang paalala pa rin dyan sa may bahagi ng Bulkang Mayon matapos itaas na ang alert level sa aktibidad ng bulkan. Ayon kay NDRMC spokesperson Rafaelito Bernardo Alejandro III o the Fourth, maigting na minomonitor ngayon ang bulkang matapos naman ang test ito sa alert level 2 ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Nitong nakalipas lamang na linggo, ipinagbabawal din ang paglipad ng anumang mga katulad ng eroplano o sakyang panghimpapawid na may malapit sa bulkan sa ilalim ng alert level 2. Pinaghanda na rin ang lokal na pamahalaan ng Albay para sa anumang preventive measures gaya ng forced evacuation kung sakasakaling mag-escalate pa yung aktibidad naman sa bulkan. Ayon pa sa NDRMC, opisyal nang nakabantay sila sa posibleng pagtaas ng magma, pagtaas ng volcanic earthquakes na siyang mga indicators na mayroong major activity na mangyayari at kung saan nga una rito ayon sa PHIVOLCS na isa sa most destructive eruption ng Bulkang Mayom ay nangyari noong Pebrero 1 taong 1814 kung saan naman ay nasa humigit kumulang mahigit 1,000 katao naman ang namatay. May follow pa rin tayo mamaya sa mangyayari naman na big time price hike bukas sa produkto ng mga petrolyo. Pero bago ang balitang yan, samantala muna sa mga paalala. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, mga negosyante umalma sa itinakdang Suggested Retail Price o SRP ng Department of Agriculture sa pulang sibuyas. Kada kilo po yan. Alamin natin yan sa nakalap na balita ni Bombo Jane Buna. Umaaray ang karamihan sa mga negosyante dito sa Pasay Public Market. Kaugnay sa naging kautusan ng Department of Agriculture na gawing 170 pesos ang suggested retail price kada kilo ng pulang sibuyas. Sa pag-iikot ng Bombo Radio News Team, inihayag ni Aida Obre na mahirap sa kanila ang itinakdang suggested retail price ng kagawaran, lalo pat nasa 168 pesos kada kilo ang bili nila ng pulang sibuyas sa kanilang supplier. Kung ipagpilitan anya ng Department of Agriculture ang suggested retail price, hindi na lang siya magbebenta ng pulang sibuyas. Ay hindi. Kasi ang puhunan namin nito, 168. 2 piso lang ang pamasahe pa. Mahal ang pamasahe. Hindi na kami magkitinda ng sibuyas. Malulugi ka lang Di wag muna magtinda hanggat ang presyo. Ayon naman kay Charmaine Ubas, walang problema sa kanya na magtakda ng suggested retail price ang Department of Agriculture. Basta siguraduhin lang ng ahensya na bababa rin ang presyo ng kanilang supplier. Okay lang naman mga 170 pesos. Basta mababa lang din yung bigay ng puno. Kasi siyempre hindi lang naman yung puno yung babayaran natin. Marami tayong babayaran. Kuryente, pwesto, mga tao natin. Siyempre compute din doon. Babase yung presyo ng mga sibuyas. Alam naman nila kung magkano yung kuhaan ng mga sibuyas talaga, diba? Pero kung baksakan talaga, mas mababa kung sa baksakan kami kukuha. Pero kasi sa Divisoria, pang ilang had na yun, diba? Tapos babaksak pa dito, tapos may kukuha pa. Inihayag naman ni Sally Tapia na nasa 190 pesos ang bili nila ng pulang sibuyas sa Divisoria. Dagdag pa rito na araw-araw anya ay iba-iba ang presyo ng pulang sibuyas.
Marami rin silang binabayaran gaya ng renta sa kanilang tindahan. Kung ipagpilitan nga ng Department of Agriculture ang SRP na 170 pesos kada kilo ng pulang sibuyas, lugi umano ang kanilang negosyo. Araw-araw tumataas ang sibuyas na pula. Magkano na pula nito? 190. Kung ibibenta namin ng 170, di wala rin kami mangyayari sa amin. Lugi pa kami. May binabayaran kami dito. Kahit sa Divisoria, 170 po na yan. Kailangan may bigyan namin ng 170. Ba? 170 na po na ang tracking. 600 ang bawat isang 600 ang tracking. Tapos may babayaran ka pa dito. Siyempre, kailangan pumatong kami. Hindi po pwedeng hindi kami papatong. Magugunitang naglabas ang Department of Agriculture ngayong araw ng suggested retail price para sa red onions sa mga wet market sa Metro Manila kasunod ng pagtaas ng presyo ng mga agricultural commodities. Batay pa sa Administrative Circular 09 na may petsang October 7, 2022, nagtakda si Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban ng SRP na 170 pesos kada kilo ng pulang sibuyas sa mga wet market sa National Capital Region. Ang pinakahuling datos na makukuha mula sa DA ay nagpapakita na mga presyo ng lokal na sibuyas ay nasa 200 pesos kada kilo. Umabot ang inflation sa 6.9% noong Setyembre na dahilan na ang mga presyo ng pagkain at non-alcoholic na inumin tumaas ng 7% noong buwan. Parehong inaasahan ng Department of Finance at the Philippine Statistics Authority na manatiling mataas ang inflation sa nalalabing bahagi ng taon dahil sa mahinang piso at pinsalang dulot ng bagyong Carding. Mula rito sa Pasay Public Market, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala naman, kumuha tayo ngayon ng naging reaksyon naman ng pamilya de Lima na hangad ngayon ang mapalaya ang dating senadora matapos ang nangyaring pang-hostage. Alamin yan sa nikalap na balita ng Bombo Radio Naga. Bombo Elmar, Bombo Everly, lalo pang lumakas ang panawagan ng pamilya de Lima matapos nga itong tangkaing i-hostage doon mismo sa PNP Custodial Facility sa Kamprami kahapon ng umaga ng isa sa tatlong bilanggo ng nagtangkang tumakas. Maalala, napataya ng mga otoridad ang nasabing mga bilanggo habang sugatan naman ang isang pulis matapos itong saksakin ng isa sa mga ito. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Naga kay Vicente de Lima, ang mismong kapatid ng dating senadora, sinabi nito na ipinagpapasalamat ang kanilang pamilya ang offer na ibinigay ng Administrasyong Marcos sa kanyang kapatid na inipat ito ng facility, ngunit mas makakabuti umano kung papalayain na lamang ito ng gobyerno. Aniya, matagal nang na-hostage at nawala ng karapatan ang kanyang kapatid na mamuhay ng malaya matapos itong makulong noong taong 2017 dahil sa umano'y pagkakasangkot sa illegal na droga. Dagdag pa ni Vicente, hindi nila maintindihan kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa napapalaya ang kanyang kapatid. Ganoong binawi na nga ng mga testigo ang kanilang mga pahayag laban sa dating opisyal at sinamin na rin ng mga ito na pinilit lamang umano silang magsinungaling laban sa dating opisyal. Kung tutusin umano, may kapangyarihan ang Pangulo at ang Justice Secretary bilang bahagi ng executive na ipagpupo sa kanilang mga prosecutor na ibasura na lamang ang kaso laban sa dating senadora. Sa ngayon, umaasa na lamang si Vicente sa kaligtasan ng kanyang kapatid habang ito'y nasa loob ng pitan, kasabay din ng kanyang pasasalamat sa lahat ng nananalangin para sa ustisya ng dating opisyal. Sa ugnay niyan, pakinggan muna natin ang tinig ni Vicente de Lima. Ang kapatid ko pong si Laila ay for the past 5 years, 5 taon na pong mahigit. Siya po ay hinostage ng gobyerno dahil po sa kanyang paglalaban para sa human rights, para sa hustisya dito sa Pilipinas. She is a victim of a political persecution and her unjust detention continues to this day. That's why po kami po sa aming pamilya nananawagan sa bagong gobyerno po, the President as well as the Secretary of Justice being part of the executive branch,
they can and they should tell their prosecutors to please drop the charges against my sister already. So yan nga, Bombo Elmara, Bombo Everly, ang bahagi ng pahayag ni Vicente de Lima, ang kapatid ng dating Senator Laila de Lima. How's that, Bombo Elmara? At isang tanong ko lamang, so kung si Mang Vicente de Lima ang tatanungin, anong gusto niya? Tanggapin ba yung alok na panukala ni Senator Amy Marcos at ang Pangulong Marcos? Kasi sa ngayon, wala pang desisyon si Senator Laila de Lima, no, ang dating senador, matapos siya ma-hostage kahapon. Bombo Radyo Naga, Bombo Kim. Yan nga, Bombo Elmar, ang isa din sa, siyempre, ang talagang pinakagusto na lamang dito ng kanyang kapatid ng dating senador. Talagang tuluyan ng mapalaya. Kasi una nga dito ay binawi na ng mga testigo itong mga pahayag nila nung una na naging dahilan para mapikit sa bilangguan ang dating senador. Sige, maraming salamat, Bombo Radyo Naga. Ingat kayo dyan, Bombo Kim. Alright, yan ang ulat live mula dito sa Bombo Radyo Naga, Bombo Kim para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, sa Radyo Bombo. Samantala, kunuan muna natin ilang mga reaksyon dyan pa rin sa Kamara Representante sa nangyaring pagpupulong na makinatawan ng Kongreso at dyan sa mga opisyal ng Malacanang. At ito rin sa issue naman na makasaysayang pagiging batas na itong SIM Card Registration Act. Mga detalye ng balitang yan mula kay Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez ang commitment ng House of Representatives na agad aaksyonan at pagtitibayin ang 30 panukalang batas na inendorso ni Pangulong Bongbong Marcos sa ipanatawag nitong kauna-unahang meeting ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDA kaninang umaga sa Malacanang. Ayon kay House Speaker, mahalaga ang naturang bills na makakatulong sa job creation, health and economic recovery para sa patuloy nating laban sa epekto ng pandemya. Ayon pa kay Speaker, makikipagtulungan ang Kamara sa Senado para maging prioridad ang mga inendorsong panukala sa LEDAC meeting. Paliwanag pa ni Romualdez, ang 20 priority measures na binanggit ni Pangulong Marcos sa kanyang SONA ay kasama sa 32 Common Legislative Agenda. Una nang naisabatas ang SIM Card Registration Act. Pasado na rin sa third and final reading ang pagpaliban sa barangay at sangguniang kabataan election. Kabilang sa 30 bills na inendorso sa LEDAC meeting ay ang pagtatayo ng Regional Specialty Hospital, Valuation Reform Bill, pagtatayo ng Virology Institute, Mandatory Reserve Officers Training Corps at iba pa. Sa kabilang dako, ikinatuwa naman ni Presidential Son at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos ang pagpasa sa SIM Registration Act. Ayon sa neophyte congressman, malaking bagay ang pagpirma ng nasabing batas dahil matutugdukan na ang mga modus ng mga cyber criminals at online scammers. Ayon pa kay Marcos, dagdag seguridad din ito para sa personal na information ng bawat Pilipino. Pakinggan natin si Representative Sandro Marcos. The most obvious thing that people will feel is hopefully mawawala na yung mga scam texts na kukuha natin. Like I said before, medyo nakakatakot kasi pati ngayon dinagdag din yung mga pangalan ng mga tao. So hopefully this will curb the increase and the frequency of all those texts that we've been getting, and it will be a welcome addition to the security of our kababayans' personal information, which hopefully with the passage of this law will be better protected. It's more of an inconvenience getting those messages on a daily basis. I think if you weigh those two up, and you have to understand also that these regulations and these rules are some things that are apparent in other countries already. So this is nothing new. Samantala, dahil sa pinangisiwaan na ngayon ng Bureau of Immigration ang pagpapadeport sa 48,000 illegal POGO workers, hinimok naman ngayon ni Albay Representative Joey Salceda ang gobyerno na tratuhin ang mga manggagawa tulad ng ibang mga dayuhang overstaying sa bansa. Ipinunto ni Salceda na may mga batas sa tamang paghawak ng mga illegal na dayuhan. Ayon pa kay Salceda, mayroon
tapat na batas na nagbibigay proteksyon laban sa human trafficking. Kaya dapat gumalaw din ang mga otoridad. Pinaalalahanan din ng lawmaker economist ang publiko na mayroong libo-libong Filipino overseas Filipino workers na illegal din nagtatrabaho sa ibang bansa. Kaya nararapat lamang na tratuhin ng maayos ito dito sa ating bansa ang mga illegal foreign workers. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga jeepney drivers naman umaangal hindi lamang sa panibago na namang oil price hike kundi maging dito sa mahigit 500 piso na singil sa fare matrix. May nakapanayam si Bombo Aliza Eclarinal. Sa kagustuhan na mabawasan ang pila ng mga kukuha ng fare matrix para sa panibagong dagdag na pasahay sa Public Utility Vehicle of PUVs, inilunsad ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang online application nito, ngunit kinakailangan na magbayad ng 570 pesos ng mga operators para makakuha ng kopya. Kakaunti pa lamang ang mga drivers na nagpatupad ng fare adjustment nitong Oktubre mula nang magdagdag pasahe dahil sa kawalan nila ng fare matrix sa loob ng kanilang mga sasakyan. Kaugnay niyan, halos 10% pa lamang ng mga driver ang nakakuha ng taripa, kaya naman sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Manibela Chairman Mar Valbuena, iniaangal niya ang ganitong bayarin dahil marami sa kanila ay nahihirapang kumuha dahil nagkakahalaga ito ng 570 pesos. Binigyang diin pa ni Valbuena, dagdag pahirap daw ang pagkuha ng taripa dahil imbis na pandagdag na lang sa pang-araw-araw na gastusin ng mga tsuper ay ipinambabayad pa nila para sa kopya ng fare matrix. Malaking dagok na naman ito dahil halos 7 piso po yung itataas na naman ng diesel at mahigit piso ang tataas sa gasolina. So bawas kita na naman ito dahil talagang big time po itong pagtaas. Ito rin naman ang inireklamo ng isang jeepney driver na ating nakapanayam. Parang dati okay na sana kita namin eh. Ngayon balang wawala na rin ulit eh. Tama lang po ang minsan pag may pinaparang ka, tapos po sana manong At yan ang isang jeepney driver na si Mang Joseph. Samantala, ukol naman sa big time oil price hike lalo na sa krudo, sinabi pa ng leader ng transportation group na si Mar Valbuena, malaking dagok na naman daw ang big time oil price hike dahil nagdudulot ito ng bawas kita sa mga jeepney drivers. Narito ang kanyang pahayag. Actually, yung panawagan natin na excise tax hanggang ngayon hindi pa rin siya maibigay sa atin. Siguro yung mga subsidiya po na pwede pong mapakinabangan ng ating mga drivers at operators para po maging magaan sa ating pong mga pagbiyahe para po hindi makaapekto na tumigil po ang karamihan sa pamamasada. At yan si Manibela Chairman Mar Valbuena sa panayam ng Bombo Radio. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, balikan natin yung issue sa nangyaring pag-hostage kahapon ng mga suspect na nakakulong naman. Kaya ito kay dating Senator Laila de Lima. Dahil sa meron na raw sinibak doon ng mga nagbabantay o nasa PNP Custodial Center. May detalye pa si Bomba Marlene Padiernos. Yes, Bomba Elmar, Bomba Ever, sinibak na ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. ang hepe ng PNP Custodial Center na si Police Lieutenant Colonel Patrick Romiliano. Kasunod ito ng tangkang pagtakas ng 3 miyembro ng Abu Sayyaf at pangho-hostage pa ng isa sa mga ito kay dating Senator Laila de Lima. Ayon kay Azorin, nagsasagawa na sila ng administrative investigation upang malaman kung ano talaga ang nangyari kahapon at ano pa yung iba pang naging lapses sa panig ng pulisya hinggil naman sa pagpapatupad ng seguridad sa custodial center. Kaugnay nito ay binilinan rin niya ang Criminal Investigation and Detection Group na alamin ang buong detalye at sa naturang insidente sa pamamagitan naman ng pakikipagtulungan nito sa PNP Forensic Group. Kaugnay niya, narito pa yung bahagi ng naging pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Si Lieutenant Colonel Patrick Ramiliano, siya yung chief ng SSS Custodial Facility.
Initially, of course, yung immediate commander, yung sa CSU, so tinanggal po muna natin siya. That's automatic for administrative investigation to determine yung culpability ng Yan yung bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Ever, ngayong araw ay ginawaran naman ng parangal sa Camp Crame ang hepe ng Headquarter Support Service na sumagip naman sa buhay ni Dalima at nakapatay nga doon sa preso na ng hostage sa kanya. Sa pamamagitan ito ng pagbibigay ng medalya na kinilala bilang pagkilala sa buong hanay ng pulisya sa kadakilaan, kabayanihan at dedikasyon ni Police Colonel Mark Pespes sa kanyang tungkulin. Kung maalala, una nang inamin ni PNP Chief Azurin na nagkaroon nga ng lapses sa panig ng pulisya sa naganap na hostage taking kay former Senator De Lima dahil naging kumpiyansaan niya sila sa paghatid ng pagkain ng mag-isa sa mga persons under police custody o PUCPs. Bombo Elmar, Bombo Ever. Yes, Bombo Marlene, what about yung sitwasyon ngayon ni Sir Leila De Lima? Kailan siya babalik dyan sa PNP Custodial Center? May issue na ba dyan, Bombo Marlene? Actually, Bombo Elmar, doon sa pagkatanong ng Bombo Radio kay General Azurin hinggil nga dito sa pagbalik ni dating Senator De Lima doon sa kanyang custodial center, ay ang pinakahuling impormasyon na ibinigay ng pulisya is that possible kaninang hapon kung palagay na kung okay na yung sitwasyon ni Senator Leila De Lima, pwede na siyang makabalik doon sa custodial center. Linawin lang natin ng Bombo Elmar, ang sinabi ni General Azurin, ibabalik si Senator Leila De Lima sa custodial center pero sa ibang facility na. Hindi na doon sa dating facility o sa dating kwarto kung saan siya nakadetain. Dahil nga para maiwasan na syempre mayroong mga traumatic na mga pangyayari na nangyari doon. Kaya napag-desisyonan nila na ilipat na lang din ng facility si Senator Leila De Lima. So sa ngayon, Bombo Elmar, abangan natin, tignan natin kung ano yung latest update. Pero ang pinakahuling impormasyon na ibinigay sa atin, posible kaninang hapon ay inilipat na, ibinalik na sa custodial center si Senator Leila De Lima, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa impormasyon na yan, Bombo Marlene. Live para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, yung nangyari namang pagpapasabog sa Maguindanao, tinawag na diversionary tactic lamang daw ayon sa PNP. Alamin yan sa balita ng Star FM Cotabato. Nagdulot ng takot sa mga residente ng Barangay Binolin, Dato Odinsinso at Maguindanao ang isang malakas na pagsabog sa lugar. Sa naging panayam ng Star FM Cotabato kay Dato Odinsinso at Chief of Police, Lieutenant Colonel Nelson Madiwo, sinabi nito na matapos na marinig nila ang malakas na pagsabog ay agad na nag-alerto ang kanilang tropa at agad na tinungo ang lugar at inalam ang lokasyon ng sumabog na suspected improvised explosive device or IED. Napag-alaman na sa isang rice field or sakahan ang pinangyarihan ng malakas na pagsabog at ayon sa report ng DOS-MPS, ito ay pinaniniwala ang isang projectile 60mm. Meron kami narinig na medyo malakas-lakas na putok. Sabi ko baka IED na yun, suspected IED. And then nagmuni-muni kami kasi baka masundan o baka alam mo na. Lumabas yung result kaninang noon time na binigyan kami ng kopya. Ang lumabas na sumabog ay 60mm pala. Dagdag pa ni Colonel Madiwo na ito ay maaaring isang diversionary tactic na mga makakaliwa sa mga otoridad na nagpapatrolya sa lugar. Baka to distract yung mga PNP at AFP na nagpapatrol. Ayon naman sa mga residente na dalawang sunod-sunod na malakas na pagsabog ang kanilang narinig dahilan upang dinagdagan ang tropa ng PNP at AFP sa lugar upang hindi na maulit ang kaparehas na insidente. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Business News.
Bumuhos umano ang tinatawag na foreign direct investment sa Pilipinas na maabot sa $460 million. Ito yung net inflows noong July 2022. Kung nito, ang cumulative net inflows ay umabot naman sa kabuang $5.1 billion sa unang 7 buwan ng taong kasalukuyan. Gayunman, mas mababa raw ito kumpara naman sa nakalipas na taon sa kapareho ring period na nasa 5.8 billion pesos. Sinasabing iba pang aspeto sa mga foreign direct investment ay bumaba din dila naman sa pangamba pa rin ng mga namumuhunan bunsod ng global crisis. Tinukoy naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ang pagbaba ng pagpasok ng mga investment ay pangunahin ang mababang non-resident net investment dahil sa issue rin ng pagkakautang sa kanilang pinanggalingang mga lugar. Ang pagbaba sa mga pumasok na investment ay mistulang nagbaliwala lamang sa net investment sa equity capital na tinatawag. Samantala sa kabila naman sa pumasok sa Pilipinas ng mga naturang infusion ng mga investment ay karamihan dito ay nagmula sa Singapore, Japan at United States. Nagbuhos daw ng pamumuhunan ang mga ito sa larangan ng construction, manufacturing at real estate industries. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Balik na naman sa pananamlay at muli na namang nalugi ang halaga ng piso kontra dolyar sa pagkasara ngayong gabi ng palitan ng isang dolyar kontra sa peso. Ang Bankers Association of the Philippines naitalang paghina ng piso balik sa 59 pesos. Samantala sa report naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar ay katumbas sa Pilipinas 7 pesos and 50 centavos, Singaporean dollar 41 pesos 0.05 centavos, Saudi Riyal 15 pesos 0.66 centavos, ang euro naman ay 57 pesos 0.34 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo, Ka-Star Nation, tuwing Pasko may mga wishlist tayo. Pero alam nyo ba na way back December 2012, naitala ang world's longest Christmas wishlist? Ipinadala ang nasa mahigit 75,000 lamang na mga wishes. Sa official hometown niya ng Santa Claus, doon yan sa Rovaniemi, Lapland, Finland. Mula yan sa 25,318 katao na nagsulat ng tagtitatlong wishes. Bawat isa mula sa mahigit 30 mga bansa. Sa ating Christmas countdown, 76 days to go bago ang Pasko.
Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya.